take me back to the night we met. Hi bye and hi mga listeners. I would like to share my story here. Nangyari lang to nung nakarang araw. Wala akong ibang masabihan, so nag-decide ako na idaan na lang dito. I hope mabigyan nyo ng time para pakinggan. Salamat in advance. Before I begin my sharing, I would like to introduce myself. I'm Arnie, and my ex name is Mateno. Mati ang tawag ko sa kanya. Just a little bit info sa history namin. Naging kami way back September 27, 2010. I was 15 that time and he was 17. I'm a fourth year high school student and he was a first year college student that time. Yung side ko alam na kami, pero yung parents niya hindi kasi strict sila. Yes, parang bumaliktad. Siya yung lalaki pero parents niya ang stricto. Siya as a boyfriend, for me is the best that I ever had. Pasensyoso siya, gentleman, malambing, sweet, alagang-alaga niya ako ng sobra. That time. Feeling ko nasa kanya ng lahat. Siya talaga yung ideal guy ko. Naiiyak na naman ako. Pero sige lang. Anyway, let us continue. We've been together for almost 3 years until pagdating ng August 26, 2013. 1 month and 1 day before ng 3rd anniversary. Binilang ko yan talaga. Nakipaghiwalay siya sa akin. Shaky na yung relationship namin for the past 2 months. Napansin ko na rin na parang nagbago siya. That day, August 26, Monday, Lunes. Nagpakuha ako sa kanya sa bahay. Ayaw niya akong kunin kasi may reporting daw sila. Didiretso raw siya sa school. Iba kami ng school. Sabi niya, daanan niya lang daw ako after sa klase. Yes, nagdampo ako. Kasi di niya nga ako sinundo. Hindi ako pumasok. Inoff ko yung cellphone ko. Iyak lang ako ng iyak. Mga tanghali pumunta siya sa amin. Galit na galit siya. Kasi hindi nga ako pumasok. Sinabi ko sa kanya kung bakit. Sinabi ko sa kanya lahat ng pagdududa ko. Sa paranoia ko. That time, sumabog na siya. Sabi niya, bakit mo ako gagawa ng mga storya? Nagpapakatino ako sa'yo. Hindi ako naglolo ko. Anong gusto mo? Para akong aso na laging nakasunod na lang sa'yo. Hindi ko in-expect na lalabas iyon sa bunganga niya. Sabi ko, takot lang akong mawala siya. Nang sabi niya, yung takot mo, nakakasakal na. Iyak lang ako ng iyak. Mali siya. Hanggang kinahapunan, umiiyak lang ako. Inon ko yung phone ko. Sunod-sunod mga messages niya. At kinabukasan nun, pero after ng argument namin, wala na akong natanggap. Kinagabihan noon nag-text siya. Sabi niya, pupunta raw siya sa akin. Ang saya ko. Kasi akala ko magiging okay na kami. Basta mag-away kami, every time hihingi siya ng sorry, magdadala siya ng Jollibee. Pero that night, wala. As in, wala. Masabi niya lang, Arnie, pwede ba tayo mag-usap dito sa labas? Kinabahan ako. Hindi niya ako tinawag sa endearment namin which was baby. Sabi ko, sa kwarto ko na lang kami mag-usap. Pero sabi niya, nga sa labas na lang daw. Umupo kami, tahimik kaming dalawa. Kaya niyakap ko siya. Humingi ako ng sorry. Sabi niya, sorry din. Gumaan yung pakiramdam ko pero panandalian lang pala. Sabi niya, sorry Arnie,
pero tigilan na natin to. Hindi agad ako nakasagot. Niyakap ko pa rin siya. Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko. Tama ba yung narinig ko? Ang sikip ng dibdib ko. Tinanggal niya yung kamay ko na nakayakap sa kanya. Hinawakan niya yung kamay ko. Sabi niya, "Sorry Arnie, hindi ko na kaya. Tapusin na natin to." Hindi agad ako nakariyak. Hindi ko alam yung sasabihin ko. Binitawan niya yung kamay ko at doon ako natauhan. Hinawakan yung kamay niya. Sabi ko, "Huwag mo akong iwan. Hindi ko kaya." Hanggang sa humagulgol na talaga ako. Niyakap ko siya na mahigpit. Sabi ko, "Huwag niya akong iwan." Pero sabi niya, "Di ko na kaya, Arnie. Nakakapagod na. Nakakasakal ka na. Sorry." Nagiyakan lang kaming dalawa, tapos sabi niya sa akin, "Bitawan lang muna natin ang isa't isa. Kung tayo talaga. Huwag ka na umiyak. Ang toxic na kasi ng relasyon natin." Grabe yung iyak ko. Ayokong pumayag pero wala akong nagawa. Kaso ayaw niya na talaga. Ayokong pumayag pero wala akong nagawa kasi ayaw niya na talaga. After noon, mga around 4 a.m. umalis na siya. Hindi ko na nahabol. Kasi umandar na yung motor niya. Pumasok agad ako sa bahay din umiyak ng sobra. Grabing iyak ko noon. Nagising si mama kasi narinig niya ang pag-iyak ko. Nagsumbong ako na hiniwalayan ako ni Mati. Nag-aalala si mama sa akin. Tinawagan niya si Mati. Nagtanong siya anong nangyari sa aming dalawa. Nag-sorry lang si Mati. Noong kakahiwalay pa lang namin, ang sama ng pakiramdam ko. Yung feeling na hindi ka makapaniwalang wala na kayo. Makakatulog ako kakaiyak. Gigising na iiyak ka na naman. Palagi akong nagdadasal na sana bumalik siya sa akin. Kahit saan ako pumunta, naaalala ko siya. Yung Jollibee dyan sa may Gaisano. Tagadaan ko dyan, sumisikip yung dibdib ko tapos naiiyak ako. Para akong kulang simula nung maghiwalay kami. Umabot ako sa point na uutusan ko mga kaibigan ko na i-chat si Mati para itanong kung may feelings pa ba siya para sa akin. Umabot din ako sa point na nagpapanggap akong may sakit para pansinin niya lang ako. Although effective siya kasi nakikita kong nagkikare naman siya, pero hindi na talaga kagaya ng dati. After 5 months, simula nung breakup namin, nalaman ko na lang na may bago na siya. Iya yung name. Lumala yung bigat na naramdaman ko noon. Dala ng galit. Ang dami kong tanong sa sarili ko. Like, nag-cheat ba siya while kami pa? Si Iya ba ang dahilan kaya niya ako iniwan? Nagkaka-fling na ba sila kahit kami pa? Ang dali naman niyang nakakita ng ipapalit sa akin. Nabaliw yung utak ko noon. Sa galit ko, ginawa ko yung best friend niyang si Albert. Gusto ko magsalo siya pero walang epekto. Nag-congratulate pa sa akin ang baliw. Hanggang sa naghiwalay din kami ni Albert kasi si Mati pa rin ang mahal ko. Year 2019, sila pa rin ni Mati at Iya. Long live, diba? Samantalang ako, may nakakarelasyon nga. Di naman naaabutan ng taon. Nakukumpara ko kasi sila kay Mati. Since 2014 until now, palagi ko silang ini-stalk. Every time na mag-post si Mati about kay Iya. Nasasabi ko sa sarili ko na ako dapat yon. Hindi ko naman sila ginugulo.
Di naman ako psycho na ex-girlfriend. Nalulungkot lang ako kasi tumagal sila. Kumapit kasi ako sa Little Hope na sinabi niya kung kami talaga. Hindi ko na lang ikukwento ang love story namin kasi wala naman ding kwenta. At isa pa, ayoko rin kasi hindi naman worth magka part 1 or 2 hanggang 10 kasi pangit lang din ang ending. Noong April 28, 2019, nanood ako ng Endgame. Ako lang may isa sa may Ayala. 9:40 PM ang time kasi yon lang ang available. While nasa linya ako, unexpectedly and unfortunately, for the first time, nagkatagpo rin kaming tatlo. Ako, si Iya, kasama si Mati. Nahilaw ako, hindi ko alam ano ang iriri ako. Tumingin sa akin si Iya. Yes, kilala niya ako. Inadd ko kasi siya sa Facebook. Alam niya ring ex ko si Mati. Yung pag-add ko sa kanya not because gusto kong makipag-friends sa kanya. Gusto ko lang mga stalk. Evil na kung evil pakinggan but masaya ako every time nag-aaway sila. Pero nalulungkot pa rin ako kasi mahal na mahal siya ni Mati. Nagkakaayos pa rin sila. Pinansin ako ni Iya. Napilitan akong umiti na parang masaya. I know it has been 5 years mahigit na simula nung wala na kami ni Mati. Pero ewan ko ba, nasasaktan pa rin ako. Lalo na nung nagkita kaming tatlo. Kinumusta ako ni Mati. Our convo is parang ganito. Sabi ni Mati ng R, kumusta na? Sumagot lang ako ng okay lang. Kayo, okay lang din. Kasal ka na. Sagot ko kay Mati nga wala pa no. Grabe naman, mag-24 pa ako. At tumawa ako. Sa isip ko noon, sige lang Arnie, maging plastic ka lang para di halatang masyadong masakit. At sabi ni Mati sa akin, na okay naman kasi na yung 24 na edad para mag-asawa. Tumawa ako at sumagot na bata pa yun oy. Ta-travel pa ako. Kayo, kailan man kayo magpapakasal? Sumagot si Mati ng ikakasal na kami. May anak na kasi ako. Soon. Nalamig ako pagkasabi niya nun. Sumikit ang dibdib ko ng biglaan. Tumingin ako sa tiyan ni Iya. Sabi ko, pregi ka daw? Sumagot si Iya ng yes. 3 months na. Hala, congrats sa inyo. Yan na lang ang nasabi ko at sumagot si Mati ng salamat R. Punta ka sa kasal namin ha. I-chat kita kung kailan. Tumango lang ako, hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Hanggang sa pumasok na lang kami sa sinihan. Naghiwalay na kami kasi iba na kami ng upuan. Hindi pa nagsisimula ang endgame, umiiyak na ako. Di ba? Para akong baliw. Sikip ng dibdib ko kasi. Nag-flashback lahat nung kami pa. Yung panahong pinaplano namin ang future namin. Wala na akong pake sa katabi ko kung napapansin niya akong umiyak ako or hindi. Pero hindi ko na talaga mapigilan yung luha ko. Natapos ang movie, sakit pa rin ang dibdib ko. Masakit ang movie pero mas masakit ang balita nila sa akin. Ako kasi yung na-endgame. Lumabas ako ng sinihan na magayong mata. Pagkalabas ko sa mall, andon sina Mati at Iya nakatayo. Iiwasan na ako pero nakita nila ako. Wala akong choice kundi lumapit. Tanong ko sa kanila, bakit andito pa kayo? Sumagot si Iya ng, hinintay ka namin. Alauna na kasi, ihahatid ka na lang namin. May dala kaming sasakyan. Sabi ko naman ngala, nakakahiya naman sa inyo. Sabi ni Mati na huwag ka nang tumanggi. Ngayon nga lang tayo nagkita ulit. Wala akong choice kundi pumayag ni hatid nila. Self-torture na lang. Nasa likod lang ako.
Di ko pa rin mapigilan ang luha ko while nakatingin sa kanila. Ang happy nila. Ako, sige lang ng sige ng pahid sa luha ko. Hanggang makauwi na ako sa amin, nagpasalamat ako sa paghatid nila. Tinawanan ako ni Mati kasi magang-maga daw ang mata ko. Palusot ko dahil nasaktan ako sa movie, pero ang totoo ay dahil sa kanila. Hindi ako nakatulog ng gabing yon, magdamag akong umiyak. Akala ko kasi na totally move on na ako. Akala ko lang pala lahat. Nag-YouTube na lang ako. Hanggang sa lumabas sa home ng YouTube ang isang fan-made video ni Captain America at Peggy Carter na nag-trending dahil sa Endgame. Doon ko na-discover ang kantang The Night We Met by Lord Huron. Lumala yung sakit. Tagos hanggang buto yung lyrics para sa akin. Palagi na lang ako sa pakikinig noon hanggang June 14. Nag-chat si Mati. Kasal daw nila ni Iya this July 16 kasi birthday nito. Kaya tinopak ako at nireply ko yung lyrics ng The Night We Met. Supposedly, Time Machine na song kasi yung gagamitin ko pero obvious kasi masyado yung lyrics. Kaya yung The Night We Met na lang. Kaya yon sinimulan ko. Sabi ni Mati na see you. Nagsimula na ako sa paggamit ng lyrics. Sabi ko na Mati, what the hell I'm supposed to do? Sabag si Mati ngon sa man. And then I can tell myself. Sabi ni Mati na ha? Night not to ride along with you. Sabi ni Mati nga what are you talking about? Tungkol ba to sa paghatid namin sa'yo? I had all and then most of you. Some and now none of you. Sagot ni Mati ay what? Sabi ko naman na take me back to the night we met. Sabi ni Mati na I don't understand. Anong ibig sabihin mo oy? I don't know what I'm supposed to do. Haunted by the ghost of you. Take me back to the night we met. Hindi na siya nag-reply. Should I laugh because it's a lyrics prank or should I be sad kasi those are some words that I want to tell him. Then after a few minutes, nag-reply siya. Sabi niya, ha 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 ha, lyrics naman pala yon. Nang pra-prank ka na pala ha. Pero kilala kita. Iba ibig sabihin mo rito. Hindi ka pa pala nagbabago, R. My heart sank and I cried. Grabe yung iyak ko. He was right na iba yung ibig sabihin ko nun. He understand na dinaan ko lang sa prank kunwari. Pero iba talaga ang ibig sabihin ko. Hindi ako nag-reply. Sinin ko lang ang message niya. Maya-maya nag-chat siya. Sabi niya, can we talk? I think we need closure. Nanginig ako. Hindi ko alam i-reply ko. Should we talk? Di ba yun naman yung gusto ko? I told all my courage and I replied, sige, saan? Sabi ni Mati na sa favorite mo na fast food, sa Jollibee. It gave chills. Mas lalong sumikip yung dibdib ko. Umiyak na naman ako kasi naaalala niya pa yung paborito kong fast food. So ayun, I prepared myself pero di talaga maiwasan ng mata ko na di umiyak. Kaya nag-decide ako na magpulbo na lang at mag-lip tint. Nagkita kami sa Jollibee diyan sa may Metro Gaisano. It was 10 p.m. Nakamotor siya and to my surprise, he was wearing the shirt na binigay ko sa kanya way back 2012 and brought the helmets we used to wear before. So anong klaseng closure ba ito? Lumapit siya, din hinawakan niya yung kamay ko. Sabi niya, baby, let's pretend na tayo and year 2013 pa ito.
Nagulat ako at patuloy niyang sinabi na, "Di ba? Sabi mo I will take you back the night we met." Imposible na kasi yon, kaya let's pretend na lang na tayo pa. Then we will have a closure. Hindi ko alam ang i-react, so I go with the flow na lang. Pumasok kami sa Jollibee. Siya ang nag-order para sa akin. In fairness, naaalala niya pa ang mga paborito ko. Hindi ko gets, masaya ako na malungkot. Masaya ako kasi kasama ko siya ulit, pero nalulungkot ako kasi we were just pretending for the sake of closure. Kumain kami and he showed me the old Mati. Yung Mati na caring sa akin. Yung Mati na ang lakas magpatawa. Tinitigan ko siya para talaga kaming bumalik sa dati. Suot niya ang t-shirt na bigay ko. Suot niya ang couple necklace namin. Sinuot niya sa akin ng helmet like he always used to before. Then sumakay ako sa motor niya. Hindi ako yumakap pero kinuha niya ang kamay ko at pinayakap sa kanya. Well, nasa biyahe kami, sige lang sa pagtulo ang luha ko. I wish this will never stop. Pumunta kami sa Busay. Ano nakita namin ang city lights. Huminto na kami ron. Hindi na kami tumuloy sa tops. Umupo kami sa motor niya. Our convo went like this. Sabi niya, "Ganda ng tanawin sa city, no?" Umuo lang ako. Sabi niya, "Kumusta man yung araw mo, baby?" Sagot ko naman, nakakapagod. Stress. Ikaw? Sabi niya na ang dami ng reports. Pasensya na baby na hindi kita nasundo sa inyo. Nagmamadali kasi talaga ako noon, baby. Doon nagsimula para na akong nadala ng emosyon ko. Umiyak na ako, din niyakap ko siya. Niyakap niya ako pabalik. Yung pinakamahigpit ko talagang yakap sa kanya while umiiyak ako. Yung salitang nasabi ko talaga while umiiyak ako ay ang sakit. Ang sakit-sakit pa rin. Pinunasan niya yung mukha ko ng panyo. Sabi niya, "Sorry sa lahat, R. Inakala ko kasi na okay ka na. Pero na-realize ko na hindi nung nagkita tayo sa Ayala. Alam mo ba kung bakit alam ko?" Tinanong ko siya kung paano. Sabi niya, "Kasi suot mo pa rin ang couple necklace natin." Mas lalo ko naiyak. Yes, simula nung binili namin hanggang naghiwalay kami, hindi ko pa hinuhubad. Hindi ko na tuloy alam ang sasabihin. Naguluhan ako kung ano ang sasabihin. Kaya sabi niya, "I don't know anong gagawin ko to fix you. Hindi na kasi pwedeng bumalik ako sa'yo para ma-fix lang kita. You need to let our memories go, R." Wala pa rin ako masabi. Iyak lang ako ng iyak. Sikip ng dibdib ko. Tapos sabi niya, "You will find someone. I know you will." Sabi ko na di na ako makakahanap ng gaya mo kasi you're the best I ever had, Mati. If you just could picture my face that day, pulang-pula yung mukha ko sa pag-iyak, crying my heart out. Sabi niya, "No, may mas hihigit pa sa akin. Sinarado mo lang yung isip mo kasi naniniwala kang ako yung best. Pero meron pang mas hihigit sa akin." Iyak lang ako ng iyak tapos punas. Sabi ko sa kanya, "Bakit di ka na bumalik sa akin? Sabihin mo sa akin totoo. Niligawan mo ba si Iya habang tayo pa?" Sumagot siya sa akin, "Kaya hindi na ako bumalik sa'yo. Dahil dyan sa ugali mo ngayon. Ginagawan mo ako ng kwento. Wala kang tiwala sa akin." Sabi ko sa kanya, "Sagutin mo kasi. Niligawan mo ba si Iya habang tayo pa?" Sumagot si Mati sa akin na hindi pa kami magkakilala noon. Nagkakilala kami noong November na.
pagka second sem. Ang faithful ko nung tayo pa. Ouch. Ang nung tayo pa, slapped me na wala na talagang kami. Sabi ko sa kanya, faithful? 2 months before tayo maghiwalay, nagbago ka na. Ang bilis mo na mairita sa akin. Nakukulitan ka na sa akin. Sumagot si Mati ng, kasi ang controlling mo masyado. Demanding ka na pagdating sa lahat. Palagi mo na lang akong pinagdududahan. Ginagawan mo ako ng kwento. Wala kang tiwala sa akin. Hindi lang ako makapag-good night sa'yo. Iba na ang iisipin mo. Nasakal na ako kaya ako lumayo sa'yo. Sinabihan na kita tungkol dito pero di ka pa rin nagbago. Hindi ako nakaimik and I remembered kung paano ko siya tratuhin dati. And I realized na it was my fault at the end. Nasa akin pala ang diferensya. I know it's rude pakinggan pero sasabihin ko talaga to. Kung hindi nabuntis si Iya, papakasalan mo siya. Sumagot siya ng yes, love na love ko siya, R. Masakit sa puso at total sobrang sakit na. Tinodo ko na. Tinanong ko siya ng, love mo ba talaga si Iya nung niligawan mo siya? Sumagot si Mati ng yes. Tinanong ko siya ng, wala ka ng feelings para sa akin nun? Sabi niya na paunti na lang. Tinanong ko ulit siya nang kung may chance na maibalik ang taong 2013. Nung may kaunting feelings ka pa para sa akin. Kung pinaglaban kita at pinakita kong nagbago na talaga ako. Babalik ka ba sa akin? Matagal nakasagot si Mati. Nakafeel ako ng negative dahil sa reaction niya sa question ko. Until sumagot siya ng, no, I will still choose Iya. Grabe yung buhos ng luha ko. Sinabi ko sa kanya ng, anong meron siya na wala sa akin? Sumagot si Mati ng, si Iya kasi, she's the most understanding woman na nakilala ko. Di lang ako makatext sa kanya dahil sa pagod ko sa work. Di ako gigising na makakabasa ng mga paninermon mula sa kanya. She's so supportive. Magbasket ako, papayag siya. Maliligo ako sa dagat with friends, okay lang sa kanya. She's not demanding. Hindi niya ako sinasakal, R. That's why hindi ko siya ipagpapalit. Ang sakit. Sakit lang talagang masampal ng katotohanan. Ito rin naman ang gusto ko, na marinig lahat ng sagot sa mga katanungan sa isip ko na mula mismo sa kanya. Tinanong ko siya na, kung bumalik tayo ron sa kung kailan tayo nagkakilala, would you still court me, Matt? Kinuha niya ang phone niya at inon. Nakita ko na si Iya ang wallpaper niya. Then sumagot siya ng, no, I will find Iya instead. Sabi ko sa kanya, so nagsisisi ka na nagkakilala tayo? Sabi niya na hindi siya nagsisisi. Kung maibabalik lang daw ang panahon, mas pipiliin na lang niya na di ako ligawan kasi aware na siya sa mangyayari sa akin until now. Na hindi pa rin ako nakaka-move on sa kanya. Sa bigat ng emosyon ng mga sandaling yon, hindi ko na malayang madaling araw na pala. Hinubad niya ang suot niyang kwintas then binigay niya sa akin. Sabi pa niya, I hope okay na tayo, R. I hope nasagot ko na lahat ng tanong mo. Salamat sa lahat, R. Salamat talaga for being a part of my life. Niyakap niya ako ulit. I asked him to kiss me for the last time but he refused. Kaya habang nasa biyahe kami pabalik sa city, iyak lang ako na iyak. It was almost 4 a.m. na.
Hinatid niya ako sa amin. Pagdating namin, niyakap niya ako ng sobrang higpit and I also hugged him tight kasi alam kong huli na yan. Bago siya umalis, sabi niya, "R, you always have a special place in my heart." After noon, pinaandar niya na ang motor like what happened way back 2013. It was so nostalgic. Pagpasok sa bahay, na-realize kong 4 a.m. din nung umalis siya before. Ngayon, di pa rin ako makaget over sa nangyari. I can still feel his arms, his hugs. Masakit pa rin pero wala akong magagawa. Kasi si Iya talaga yung minamahal niya at hindi ako. Kung sa libro pa, part lang ako ng ilang chapters ng buhay niya. Hindi talaga ako ang main character. Freebie lang ako sa kwento. Passerby lang ako sa life niya. Inistalk ko siya. He is so happy with Iya. Nag-post siya na excite na siyang makita ang baby nila. Dati, ako yung ipopost niya sa wall niya. Ngayon, taga-like na lang ako. I opened our conversation kasi gusto ko mabasa yung last convo namin. Pero nakita ko na lang ang "you can't reply to this conversation." Naiyak naman ako. Ang sakit-sakit pa rin kasi. Hanggang dito na lang, please nailabas ko yung sakit na nararamdaman ko. I hope maging okay na rin ako. I'm hoping. Take Me Back to the Night We Met, Part 2. Hi again, it's me, Arnica. I sent again a confession because I guess you have the right to know about this since I've shared my heartbreaking low life here. Since nag-share ako rito, hindi ko inakala na mag-trend yung kwento ko. Nag-message yung mga friends ko, yung mga nakakaalam sa nangyari sa amin ni Mati. Bakit nagawa ko raw mag-share sa Yusinian Freedom Board? Because I can't share my feelings on my own Facebook wall. Nag-trend na rin naman siya, so ang paglalabas ko ng nararamdaman ko rito sa Yusinian Freedom Board, nakarating kay Iya. Nag-PM siya sa akin pagka June 30. Yung convo namin sa messenger ay ito. Sinend ni Iya sa akin ang link ng UCFB. Tanong niya nga, "Ikaw to, di ba?" Hindi agad ako nakareply. Nag-chat ulit siya. Sabi niya na bakit ka ganyan? I thought okay tayo. I thought okay ka na. Hindi pa rin ako nag-reply. Hindi ko kasi alam anong i-reply ko sa kanya. Nag-chat ulit siya. Sabi ni Iya na I really want to talk with you. So please, magkita tayo bukas. After that, hindi na siya nag-chat. Naguluhan ako kung sisupitin ko ba siya o hindi. Ano naman yung pag-uusapan namin kung magkikita kami. Nawala siya sa isipan ko kasi binasa ko isa-isa yung mga comments. Anyways, thank you sa mga comments ha. Napaiyak at natawa talaga ako. Salamat talaga. Then pagka July 1, anxious ako ng sobra. Nagdasal ako na sana hindi siya matuloy sa pagpunta. Di ko gustong makipagkita sa kanya. Naguguluhan ako. Mabait naman kasi si Iya tapos never pa talaga ako nakarinig ng masama mula sa kanya. And here I am, blaming her kung bakit kami naghiwalay ni Mati. Nag-chat siya. Sabi niya na nasa Metro Gaisano food court na raw siya. Siya lang daw mag-isa. Nalito ako pero in the end nag-decide ako na puntahan siya. I'm almost an hour late pero pagdating ko andun na siya. Nakaupo, patiently waiting for me. Awkward ako masyadong bumati sa kanya ng hi. Then sabi niya, "Naku po, Day, nag-order na ako para sa iyo ng food. Huwag mo akong tanggihan na, buntis pa naman ako." Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko. Hindi ko alam saan magsisimula at saan tutungo yung usapan namin. Tahimik lang ako.
Ilang minuto rin yon na hindi kami umimik until siya na ang unang nagsalita. Sabi niya, "Arnica, I've read your confession and yes, it was painful. Kaya gusto ko nang makipagkita sa iyo kasi ayoko na kay Tino lang na side yung marinig mo. Ask me all the questions in your head na gusto mong masagot ko rin. Ayoko na merong may masama ang loob sa amin ni Tino. Lalo nang ikakasal na kami sa 16. Honestly, nakayuko lang ako. Hindi ko alam ang sasabihin ko o kung saan ako magsisimula. Until such time, may question na pumasok sa isipan ko. Ito yung convo namin, hanggang sa kaya kong alalahanin. Our convo was not the exact conversation pero parehas pa rin ang thought. But I'll try my best to recall it all. Tinanong ko si Iya kung kailan kayo nagkakilala ni Tino. Sumagot siya ng November. Sa isipan ko, sinabi niya ring November kasi yun naman yung nabasa niya sa sinend ko na confession. Sabi ko na lang na okay. Sumagot si Iya, iniisip mo siguro no na pinagtatakpan ko si Tino. Pero hindi naman, sagot ko. Pero tama siya. Woman's instinct. Sabi ni Iya na nag-meet kami ni Tino. November 19, 1 p.m. sa Berhen, Sarila. Novena noon tapos kasama ni Tino sila Edgar at Albert. Tapos magkasama kami ni na Elaine at Ces. Sabi ko na lang okay. Seems valid na talaga kasi meron na talagang time frame involving my ex, Albert my ex, then and her friends. Sabi ni Iya nga baka may gusto ka pang itanong. Tinanong ko siya na paano ka in-approach ni Mati. Sumagot si Iya nang lumapit siya sa akin. Nakipagkilala tapos hiningi ang number ko. Paano kanya niligawan? Sumagot si Iya nang fling lang kami for 1 month. Then niligawan niya ako sa personal pagka January. Nagsimulang sumikip yung dibdib ko. Niligawan ako ni Mati through text. While si Iya sa personal talaga. Tinanong ko siya kung when mo ako nakilala. Kailan mo nalaman na ex ako ni Mati? Sabi ni Iya na nung kapag nagle-late night talks na kami. Nung nasa stage of getting to know each other pa kami. He shared everything. Sabi ko na as in everything? Sumagot si Iya ng oo. Everything. So alam mo na si Mati ang nakauna sa akin. Sumagot siya ng yes. Nag-isip pa talaga ako ng mga pwede kong itanong sa kanya. Kaya tinanong ko siya na kung ano yung mga shinare ni Mati tungkol sa akin. Sumagot si Iya ng would you like to hear it? Sumagot ako ng yes. Niready ko na rin yung sarili ko na masampal ng katotohanan. At ito ang sinabi ni Iya. Sweet at clingy ka raw masyado na girlfriend. Always kang nagwo-worry para sa kanya. Caring ka rin masyado sa kanya. He even told me nung first celebration yun ng birthday ni Tino na sobra niyo raw saya na puno ng icing yung mga mukha niyo. He even told me na nag-ipon ka lang daw talaga para ipambili ng couple t-shirt niyo. He was so happy to be with you and excited daw talaga siya palaging umuwi para mapuntahan ka niya sa inyo. Dami niyang shinare na happy moments ninyo, in fairness. When she said that, I could not stop my tears. Flashbacks came again and it hurts. Nakakasikip ng dibdib. Tinanong ko siya na ano pa yung sinabi niya. Sabi ni Iya na mga positive naman ang shinare niya about you. So I asked him, bakit pa siya manliligaw sa akin kung happy naman pala siya sa'yo? Tapos, sumagot si Iya ng, sabi niya, hindi na raw niya kaya. Kasi although may happy memories daw kayo, mas lumalamang ang pain na na-feel niya sa'yo. Pinagdududahan mo raw siya palagi. Imbis na happy, sobra yung mood, mai-spoil dahil sa pagdududa. Controlling ka na raw masyado. Hindi ka na pumapayag na maglaro siya. Tapos kung maglalaro siya ay aawayin mo siya. Hindi mo raw siya nirespeto nung birthday ng pinsan niya.
Palagi ka lang daw nakasimangot. Hindi ka raw nakikipaghulubilo sa mga kamag-anak niya. And so many pa. And I remember those times. Yes, mali talaga ako nun. I admit, I was immature that time and para sa akin okay lang yon. Because nasa stage pa ako na gusto ko lahat ng atensyon niya na nasa sa akin. Sabi ko sa kanya, pero sa ganyang rason lang, iiwanan niya ako. Hindi man lang niya ako binagyan ng chance. Sumagot si Ian ng, "Don't lie, R. He asked you to change many times pero binaliwala mo lang." Sabi ko naman na hindi madali kung mag-change ang tao. Magki 3 years na nga kami saka pa siya magrereklamo. Sumagot si Ian ng, "When do you expect pala na magreklamo ang tao? Kapag bago pa lang kayo magkakilala. Di ba mas nakikita naman ang totoong ugali kapag nagtatagal na?" Again, he gave you chances to change but you ignored it kasi porke akala mo na okay pa rin sa kanya. Sumagot ako ng, "Wow, ang pag-iwan niya sa akin dahil lang sa ugali ko is invalid na reason. Para sa'yo, valid yan na rason?" Sumagot si Ian ng, "For me, in a mature way of thinking, yes." Na-trigger ako sa sinabi niya. So yung tingin niya sa akin hanggang ngayon, immature pa rin ako. Kaya yun, sabi ko na, mature way of thinking? Sabihin mo lang kasi na nawala yung pagmamahal niya sa akin kasi nakakita siya ng iba. Because for me, 5 months is too soon para makita siya ng ipapalit sa akin. Sumagot si Ian ng, "Yes, nawalan siya ng love sa'yo. Iyan yung sinabi niya sa akin pero hindi dahil sa nagkita at nagkakilala kami. Pero dahil sa ugali mo." Nag-iba na talaga yung pakiramdam ko noon. Nakalimutan ko nang buntis siya. Kaya nagkasagutan pa kami pero hindi kami nagtaas ng boses. Sabi ko, nga whatever his reasons are, it was shallow. Mababaw pa sa lahat ng mababaw. Kung mahal niya ako, tatanggapin niya ako. Di rin naman ako ganun forever. I know may mga mali ako but I could change it. I can change. Sumagot si Ian ng, "Huwag kang dumepende dyan sa kung love ka niya, mag-i-stay siya sa'yo. Love is not enough for Tino to stay with you. As we grow up, we tend to get rid of those toxic people even if karelasyon pa natin yan sila or friends or relatives." Nakakagets ka rin naman sa sinasabi ko, no? Sumagot ako ng, "Gets ko pero hindi man lang niya kinonsider yung feelings ko, Iya." Sabi ni Iya na you didn't even consider these feelings. So parang quits lang kayo. Sumagot ako ng, "Wow, bakit hindi ka rin ba ganyan? Controlling, demanding, natural naman kasi siguro sa babaeng ganyan." Sumagot si Iya ng, "Yes. Ganyan ako before but I changed my ways and found Tino so hindi ko na ginawa sa kanya ang mga immature and toxic ways of handling the relationship niya." Sumagot ako ng, "See, you change. You were given a chance to change. But not with the same man." Yan ang sagot ni Iya sa akin. Nagsimula na talagang tumulo yung luha ko noon. Hindi ko na alam kung ano yung i-rebat ko. I'm defending myself pero natatamaan pa rin ako. At sinabi ni Iya sa akin na you controlled Tino because of a simple reason. You don't trust him. Huwag mo akong rasunan na wala kang tiwala sa paligid niya. Yes, may mga babae na can seduce him pero if hindi siya ganyan, hindi talaga siya papatol. You demand to him na dapat showy kayo sa public and social media because of a simple reason. Insecure ka. Maghintay ka na i-show off ka ng lalaki, hindi yung namimilit ka. Minsan lang ang lalaki showy. Mostly sa kanila ay hindi. This time there was a dead air, a sound of silence. Thinking aanhin ko siya sa pag-atake. I can't lose this time. I know it sounds rude but I'm sorry guys. Sasabihin ko na talaga to. Sabi ko sa kanya na nasabi ni Albert
Hindi si Mati ang nakauna sa'yo. Sayang, sobra na pinakawalan ko siya na siya naman ang nakauna sa akin. Hindi agad nakasagot si Iya. I felt that she was hurt. Na nakafeel ako na nanalo ako sa argument. I know it's too personal na talaga but gusto ko lang ma-feel na manalo kahit isang beses man lang. Yung naramdaman kong triumph is sobrang bilis kasi sabi niya, sige lang na hindi siya ang nauna sa akin. Mas pinili rin naman niya ako. He chose me to be the mother of his child and chose me to be his wife. I never thought ganyan kakalong. Siya nga ang nauna sa'yo. Ano naman nangyari sa'yo ngayon? Please, respeto, Arnie. Did you hear yourself right now? And I never respond back. It shut me down. Talo pa rin pala ako. Sobra yung patak ng luha ko. Sobrang sakit pa rin kasi. Iba kasi yung feelings na malalaman mong magkakapamilya na yung love mo kasi wala na talagang pag-asa. I wipe my tears and inabutan niya ako ng panyo. Sabi niya, please wipe your tears. Please open your heart and mind. Makakakita ka pa ng mas better kaysa kay Tino. Is destined to be with me, R. I hope matanggap at maintindihan mo. Ayoko nang ikakasal kami na may galit sa amin. Hindi ko tinanggap ang panyo. Pinahiran ko ang mga luha ko gamit yung kamay ko. Sabi niya pa, he never cheated on you, Arnie. He told me that never siya nag-cheat sa'yo. I remember sa confession mo, you asked for one last kiss. Pero he refused, diba? Kasi hindi niya kayang mag-cheat sa akin. Tino is a one-man, one-woman art. And I hope you could find the same. Umalis ako diretso. Ang bastos ko, diba? I know, tinitingnan ako ng mga estudyante at mga ibang mga tao kasi ang pula ng mukha ko. Tapos tumutulo pa yung luha ko. Pero hindi ko na naramdaman yung hiya. Kasi mas na-feel kong kahihiyan sa pagharap kay Iya. Pagka-uwi ko sa amin, grabing iyak ko. Nahihiya na may pagsisisi na basta. Nagkakanda halo-halo na yung nararamdaman ko. Iyak lang ako ng iyak. Maya-maya ay tumawag si Mati. Naguluhan ako kung sasagutin ko ba o hindi. Ring lang ng ring pero hindi ko talaga sinagot. Until nag-text siya. Ito yung text niya sa akin. Bakit? Bakit ka ba ganyan? Akala ko okay na nung nagkita tayo. Tigilan mo na iyan. Hindi ko na alam ang gagawin sa'yo. Matagal na tayong wala. Wala na tayo, ilang taon na ang nakalipas. Pakiusap, huwag mo na kaming guluhin, R. Masaya na ako. Binigay ko na sa iyo yung closure mo. Ano pa ba yung gusto mo? My wife is pregnant and I don't want her to be stressed. Pero ano tong ginawa mo? Ilang beses ko bang sasabihin na hindi siya ang rason kaya ako nakipaghiwalay sa'yo? Dahil sa'yo. Dahil sa ugali mo kaya ako nakipaghiwalay sa'yo. Huwag ka nang manggulo, please. Please lang talaga. Respeto din kahit konti, Arnie. Hindi ko alam bakit mo ako ginaganito na hindi naman kita niloko nung tayo pa. Tinoring kitang prinsesa. Para akong boy mo. Please move on na. Ito na yung last message ko para sa'yo. Huwag mo na kaming guluhin. Mas ko pang mawala ka kaysa mawala ang anak ko at si Iya. Please tanggapin mo nang wala na akong nararamdaman para sa'yo. Wala na. After ko mabasa ang message na yan, parang sinaksak yung puso ko na sobrang daming beses. Nagdadala lang pala talaga ako ng gulo sa buhay nila. Ang pait, diba? Hindi rin naman ako nagsisisi na nag-send ako rito kasi at least hindi kayo matutulad sa akin.
may matutunan kayo sa pinagdaanan ko. And I know itong confession na ito ay makakarating din kina Iya and Mati. Pero makikita naman siguro sa confession ko na wala akong bias. Sa pag-confess ko nito, I know pangit na yung pangalan ko, but anyways, I need to be true, guys. And to myself, kahit sa confession lang na ito. Kasi hindi ko na talaga kayang ipakita ang mukha ko because marami pa ang maapepektuhan. Makokonek kasi agad iyan ang magugulo na naman sina Iya at Mati. Iyak lang ako ng iyak while typing this. Wala na akong ibang mapagsabihan kasi. To Iya and Mati, wala na talaga ako mukhang ihaharap sa inyo kaya wag na lang kayong mag-expect na darating ako sa kasal nyo. Patawarin mo ako, Iya. Nadala lang talaga ako ng emosyon ko that day. I hope mapatawad mo pa ako. And to you, Mati, hindi mo naman maririnig yung iyak ko while tinatype ko to. I just want you to know nga I wish for your happiness. Nakapagdesisyon na ako na pakawalan ka na talaga sa puso ko at sa isip ko kasi imposible talagang magkita pa tayo. Kahit na siguro hingin ko sa Diyos na sa susunod na buhay, tayo na lang pero iiwan mo pa rin naman ako kasi hahanapin mo si Iya. Kahit na pagbibigyan pa siguro ako ng pagkakataong mabawi ka pero masasaktan at masasaktan pa rin ako kasi si Iya naman ang kaligayahan at buhay mo. Hindi na ako. I will treasure all the memories we shared, Mati. You're the best thing I ever had. Iya is so lucky to have you as a husband, which is iyan na yung pinangarap ko ever since pa na maging wife mo at maging husband kita. Pero sadly, hanggang pangarap na lang. Pasensya na kayo sa sakit ng ulo ang dinala ko sa inyo. Sana patawarin niyo pa ako. I wish for your happiness and may God bless your family. Nahihiya na talaga ako. Grabe yung kahiyan na nararamdaman ko ngayon. Ito na yung last confession ko sa Eugenian Freedom Board. I hope maintindihan niyo lang ako. I hope may natutunan kayo sa kwento ko. Salamat talaga sa inyo. Sa mga admin sa UCFB, salamat sa mga advices niyo. Take me back to the night we met. Part 3. Hi guys, this is Matino. Mati or Tino. And the purpose why I'm here is to share my side. I'm telling all truths. No lies, no bias. I don't know where to start pero silang. Intindihin nyo na lang kung magkakatalon-talon ang kwento ko at kung saan na to makakarating. I promise na sasabihin ko ang lahat ng naaalala ko. No lies. Sa confession ni Arnica, kaunti lang ang shinare niya tungkol sa relasyon namin. But sa side ko, isa sa laysay ko ang relasyon namin at saka yung pinagdaanan ko nung kami pa. Nagkakilala kami dahil sa clan. First year college ako tapos fourth year high school siya. USJR na ako dati pa. Then siya sa UC Maine. First met pa lang namin na-attract na ako sa kanya. After 2 months ng pagkakilala namin, naging kami. Totoo, nilagawan ko siya sa text. May pagkatorope kasi ako. Nahihiya ako manligaw sa personal. Si Arnie ang first girlfriend ko kaya grabe talaga yung care ko sa kanya noon. Makulit siya at clingy. Grabe siya ka-expressive. Love na love ko talaga siya that time. Lahat ng gusto niya binibigay ko. Lahat ng gusto niyang kainin ibibigay ko. Gusto niyang MP3, binilhan ko siya. Gusto niya ng doll shoes, binilhan ko siya. Gusto niya ng dress, binilhan ko siya. And I'm not expecting in return kasi love ko siya. Ako lagi yung nagpapakumbaba kasi nga lalaki ako. Sinusunod ko kung ano man yung sinasabi niya sa akin. Kapag sinabi niyang huwag ako magdodota, di ako maglalaro. Kapag sinabi niyang huwag ako magbabasketball,
di ako maglalaro. Kapag may birthday sa kaibigan ko, di ako sasama. Kapag pinasama ko, ayaw niya. For over 1 year, umikot yung mundo ko kay Arnie. Excited ako laging umuwi kasi pupunta ako sa kanila para makita siya. Kapag nag-aaway kami sa text, pupuntahan ko agad siya sa kanila. Taga-Talisay ako tapos taga-Colon siya pero pinupuntahan ko pa rin siya. Umabot na sa puntong gusto niya nang mag-boarding house ako malapit sa kanila para madali na lang yung pagpunta ko. Wala na yung mama ko at yung tatay na lang yung kumakayod para sa pamilya namin. Isa rin yan sa mga rason kung bakit di ko sinabing may girlfriend ako dahil natatakot si Papa na makabuntis ako tapos di ko pa kayang buhayin ang magiging pamilya ko. Kaya nag-part-time ako sa Jollibee para may pambayad upa sa boarding house malapit sa kanila. Kasi nga, umiikot yung mundo ko kay Arnie. Until umabot na sa punto na na-realize ko na wala na akong friends kasi nga binabaliwala ko na sila para kay Arnie. Pero sige pa rin ako kasi nga mas importante para sa akin si Arnie. Umabot na din sa puntong mas lumala siya. Nagagalit na siya kung may mga babae sa contacts ko. Nagagalit na siya kung matagal ako mag-out sa work. Kasalanan ko bang may umabsent at ako ang sub for the meantime? Ang rason niya, baka raw may iba ako kahit wala. Nagagalit na siya kung hindi ako nakakapag good morning text or good night message sa kanya. Minsan na lang daw ako pumunta sa kanila. Hindi ko na rin naman kasi kaya kasi sa umaga diretso ako sa school tapos takbo na naman papuntang trabaho. Pagka uwi ko, knockdown agad ako. Iyan ding magpapakuha siya sa akin dahil may motor naman ako. Kulon lang yung kanila pero magpapahatid pa papuntang UC. Pero sige lang, inintindi ko lang kasi nga iniisip ko na way of paglalambing niya lang. Noong nag 2 years na kami, nag-decide ako na ipakilala ko siya sa mga pinsan ko at mga kamag-anak. Ayaw niya kasi nahihiya raw siya pero sabi ko huwag siya mag-aalala dahil andyan naman ako. Pagkarating namin sa amin, pinakilala ko na siya. Maya-maya, nakasimangot na siya. Gusto na raw niyang umuwi. Sabi ko na makipaghahalubilo muna siya sa mga relatives ko. Ayaw niya raw kasi napapagod na raw siya. Dinalan siya na auntie ko ng salad, hindi niya tinanggap at dumiretso ng uwi. Nagtampo talaga yung auntie ko dahil doon. Sabi ko lang kay auntie pagpasensyahan dahil may dalaw. Kahit wala naman talaga. Pagka-uwi ko sa boarding house, nagtalo kami. Hanggang sa di ko na makaya. Nasuntok ko yung pader. Nagiyakan kami. Pinamukha ko sa kanya na ang pangit ng ugali niya. Then nag-promise siya na magbabago. Naging okay siya for a week until may nagtanong sa classmates ko kung ano ang assignment. Kinuha niya agad ang number. The next kung bakit daw sa akin nagtatanong kung ano ang assignment. Pero nagpasensya ako dahil baka wala siyang tiwala sa paligid. May isang beses pa na may nakipag-textmate sa akin. Sabi niya na, "Hi Migo, pwede makipag-friend?" Sabi ko naman, "Sino ka?" Sabi niya, "Friend ni ano." Nireplyan ko lang ng okay. Sabi niya, mag-meet daw kami. Sabi ko ayoko kasi magagalit girlfriend ko. Pero sige pa rin sa pag-text ng ano number pero ini-ignore ko na lang. Hindi ko rin binura kasi ayoko na pag-isipan niya na masama. Hanggang ding, inaway niya ako kasi nag-reply ako. Grabe yung away namin noon. Bakit daw sumabay ako? Humingi ako ng sorry. After a week, nagkamali siya. Nag-text siya sa akin gamit ang unknown number na yon. Siya lang pala yon. At anong kabaliwan? Ginawa pa akong may kasalanan, siya lang naman pala yon. Eto pa, di ko talaga makalimutan to. Bumisita siya sa pinapasukan ko. Dining ako na-assign noon. Tinawag ako ng cashier na babae na pangalanan nating Ria. Kasi papahatid ang kulang na order ng customer. Tapos si Arnie naghihintay din sa order niya ng spaghetti at burger steak. Ako rin yung maghahatid ng order ni Arnie. Ang saya ko kasi dumalaw siya pero nawala yung saya ko nang sinalubong niya ako ng away.
bakit daw kami nagkakangitian ni Rian. Sabi ko inasar ako ni Rian na dinalaw niya ako. Ayaw niyang maniwala. Sobrang selos niya raw. May iba na akong pagsiservan. Iniwan ko siya sandali. Pagbalik ko, tinapon niya ang spaghetti at burger steak sa mesa. Grabing inis at kahihiyan yung naramdaman ko noon. Sinabihan niya pa yung manager ko na bad service raw ako. Kung love niya ako, di niya yon gagawin. Yung inis ko noon, grabe. Hindi ko talaga siya tinext hanggang sa pumunta siya sa boarding house. Siya pa yung galit. Ang lakas niya ring mag-tour ng tables. Pinaramdam niya sa akin na may kasalanan ako dahil sa actions ko na ginawa ko lang naman para rin sa kanya. Para makapag-boarding house pa ako. Para mabilhan ko siya kung ano ang gusto niya. At isa pa, kasalanan ko pang asarin ako. Nangumiti ako. Di talaga ako nananakit ng babae kaya iniyak ko na lang. Umiyak din siya. Mabuti na lang daw na magpakamatay siya kasi wala naman siyang silbi. Kaya ang ending ako lang din ang nagsorry. Sabi naman niya na magbabago na talaga raw siya. Nung naglaro rin ako ng basketball na di nagpaalam, bigla-bigla kasi kaya naiwan ko ang phone ko sa boarding house. Pagka-uwi ko sa boarding house, galit na galit siya. Bakit daw ako naglalaro ng basket na di naman daw ako marunong? Sabi ko sa kanya na sumama siya para makita niya paano ako maglaro. Nagpapakahiya lang daw ako. Ang sakit lang na girlfriend ko siya pero wala siyang believe sa akin. Tinapon niya ang cellphone ko. Sirang-sira. Grabing paninikip ng dibdib ko dahil sa mga ginawa niya. Humingi siya ng sorry kaya nag-ipon siya at pinilhan ako ng bago. Hindi ko tinanggap kasi baka may sabihin na naman siya pagdating ng oras. Sabi niya na magbabago na raw siya at saka di na niya uulitin. Para na akong nawala ng tiwala dahil lagi na lang nasisira ang pangako niya. Nag-ipon ako. Bumili ako ng sarili kong cellphone. Walang araw na di kami mag-aaway dahil lang din sa kanya. Sobrang toxic na ng relasyon namin kasi puro na lang kami away. Gagawa siya ng senaryo sa isipan niya na makakasakit sa kanya. Aawayin na naman niya ako. Nakakapagod na sobra. Nakakapagod na lagi na lang ganon. Sobrang exhausted na ng mind ko nung dahil nagtatrabaho tapos nag-aaral pa ako. Dumadagdag siya sa pagod. Instead na magbigay siya ng strength sa akin pero wala. Negative vibes lagi niyang sinasalubong sa akin. Instead na i-cheer up niya ako, wala kasi ang iniisip niya may iba ako kahit wala. Wala man na siyang suporta. Mabuti lang siya kung may kailangan. Nakakasakal siya. Hindi ko na matake. Kaya ayon pagka-August, nakapag-decide na talaga akong iwan siya. Hindi ko na kaya. Hindi na talaga. Kahit wala na kami, aalagaan ko pa rin siya. Di ba nga nagpa-pretend siyang may sakit? Pumunta pa rin ako sa kanila. Dinadalaw ko pa rin siya. Pero hindi ako nakipagbalikan. Honestly, gusto ko naman makipagbalikan kasi sayang ang mga memories. Pero kapag tinimbang ko parang hindi na kasi dapat na bumalik ako para ma-realize niya kung ano ang mali niya. Mas maraming sakit kaysa saya. At saka ihihil ko rin yung sarili ko kasi grabe yung pinagdaanan ko. Until November, nakilala ko si Iya. Unang kita ko pa lang sa kanya na-attract na ako. I know, sasabihin yung 5 months is too soon para palitan ko si Arnie but for me, no. Kasalanan ko bang ma-attract ako sa iba within that period of time? You will never know when you will fall in love again. You cannot dictate your heart and mind kung kailan sila magkakagusto sa isang tao. Wala naman sigurong mali noon kasi wala naman din kami ni Arnie. Hindi naman ako nag-two-time. Hindi rin ako nagsabing kung tayo talaga. Kay Iya lang din ako naka-feel ng attraction. Madami akong nakilalang babae pero sa kanya lang talaga ako naka-feel ng attraction at admiration. Kaya nagka-getting to know each other kami. Si Arnie, kahit wala na kami, nagagalit pa rin kung di ako mag-text sa kanya. Inaaway niya ako ng sobra-sobra. Kaya nakapag-decide ako magpalit na lang ng number.
Nung nakilala ko na talaga si Iya, iba kasi talaga siya. Hindi pa kami, pero nagpapaalam ako maglalaro. Naiintindihan niya. Nung birthday ni Ed, sabi niya na mag-enjoy lang daw ako. Maghihintay lang na siya kailan ako uuwi at i-text lang daw ako kung pauwi na ako para makatulog siya. Sabi ko maglalaro ako ng basket, sasama siya. Nakasupport siya. Siya yung towel and water girl ko. Pinupuntahan niya ako sa Jollibee tapos always siyang nakasmile. Nakakagana kasi nakakagaan ng loob. Hanggang sa nakapag-decide na talaga akong ligawan siya pagka December. Pero nagtanong siya kung may feelings pa ba ako kay Arnie. Hindi agad ako nakasagot. Sabi niya lang, ligawan mo ako kung mahal mo na talaga ako. At wala ka ng feelings para kay Arnie. Heal yourself first. Tinimbang-timbang ko, iba na talaga yung nararamdaman ko kay Iya. Kaya ayon, agad January, niligawan ko na siya at sure na talaga akong wala na akong feelings para kay Arnie. I know, ang dali lang ng 5 months. Pero kung kayo nasa katayuan ko, galing sa isang toxic na relationship, tapos may dumating na someone na pinaramdam sa iyo yung di mo na feel sa previous relationship mo, di mo ba pipiliin ang makakapagpasaya sa iyo? Hindi kami aabot sa 5 years ni Iya kung toxic yung relationship namin. Iniintindi kasi namin ang isa't isa. May mga malilit kaming away pero hindi talaga kami umabot sa puntong nagbabatuhan na kami ng masasakit na salita. Andyan talaga siya palagi through ups and downs hanggang sa makapag-decide na akong pakasalan siya. Ang nangyari sa amin ngayon, nagsimula talaga ito sa pag-message ni Arnie ng mga lyrics na yung wife ko ang nakabasa. Siya rin nag-reply kay Arnie. Si Iya rin ang nagsabi sa akin na bigyan ng closure si Arnie. Kasi ayaw niyang matulad sa kanya dati na hindi siya binigyan ng closure. Nawala lang bigla dahil tinutime pala siya. Kaya sabi ni Iya na ibigay ko at saka may tiwala naman siya sa akin. Kaya ayon, I did the closure. Hindi rin naman pumasok sa isip ko na maiisipan ni Arnie na i-share yung kwento niya rito sa UCFB. Wala talaga sa isipan namin ni Iya. Noong nagkita sila sa wife ko sa metro, gusto niya lang i-clear na hindi fruit ng cheating yung relasyon namin. Hindi kami ni Iya habang kami pa ni Arnie. Over 2 months na kaming hiwalay ni Arnie nung nagkakilala kami ni Iya. I never cheated on Arnie ever since. Ang nasaktan ako sa yung wife ko ay regarding sa virginity. It was out of topic. It was very inappropriate. Flaws and imperfections are different from attitude. Flaws and imperfection na makikita physically, while attitude ay nasa inner self. When your attitude is bad and toxic, people will really stay away with you. People will tolerate it but not in a long time. Katulad na lang if toxic na ang environment, aalis rin kayo. I'm physically, emotionally, mentally drained during my relationship with Arnie. Grabe yung pagpakumbaba ko noon. Pagpapasensya kasi lalaki ako pero tao rin naman ako. May emosyon din ako. Nasasaktan din ako. Kailangan ko ba talagang magstay sa isang relasyon dahil lalaki ako na dapat tanggapin ko kahit ano yung attitude niya? At saka nung bago pa lang kami ni Iya, nagpaparinig siya sa FB wall niya na sa dinami-daming pwedeng ipalit sa kanya, baboy daw ang pinili ko. Kasi hindi naman nag-matter sa akin ang flaws and imperfections ni Iya, attitude and the character. Hindi lahat ng lalaki malalaking dibdib at sexy ang hapon. Hindi baboy si Iya. Chubby lang. Pero si Iya na mismo ang nagsabi na hayaan na lang si Arnie dahil naiintindihan niya. See? Hindi ko sinisiraan si Arnie dito. It's all the truth, no lies. You want to hear my side, diba? Hindi ko dinidepensahan si Iya. Sinishare ko lang para alam nyo bakit ko pinili si Iya. Bakit siya ang gusto kong maging asawa. Truth is to be told. 2 babae lang ang dumaan sa akin.
Hindi ako papalit-palit ng girlfriend. After ni Arnie, si Ian na. Wala nang iba. Hindi ako ang klase ng lalaki na mahilig sa babae. Alam ko paano makontento. Kahit gaano nyo pa ka-love ang isang tao, kung di na siya healthy para sa iyo, aalis ka talaga. Trust me. If hindi ka kaagad bibitaw, magsisisi ka kung bakit di mo agad ginawa. Hindi sana masisira ang sarili mo. Sana naintindihan nyo ang side ko. Sana naiintindihan nyo talaga ako. Nasa sa inyo na kung huhusgahan nyo ako o hindi. Sinimula naman kasi talaga ni Arnie ito sa pag-share. Magsishare na lang din ng side ko at least matitimbang nyo rin naman. Hanggang dito na lang kasi medyo mataas na itong sinusulat ko. Enough na to para maintindihan nyo. Salamat sa pakikinig. Salamat sa pag-intindi. P.S. I never said to Arnie na kung kami talaga. She knew me. Di ko gustong mag-promise. If she want to be true to herself, she should include how she treated me nung kami pa. She knew.